yang kecil juga warna kecil.
Ay, okay. Ay, sige, magpag-basa. Okay. Ay, dyan, makinig ka lang. Pero,
Yan, bago po ba? Yung IC kaya talagang sa dyan, mga wala ka raw, pero may tubig pa nga na ito. Arama yung bagang, tumbo, ipit lang ang kinuha, ipit lang siya ako. Yan, ipit sa gawa. Hindi nga daw dyan, mabaya, tubig ka daw dyan, tubig. Oo.
May Beatrice pa kasi dito. So ano, sa
Nababa ka ng lamisa. Ayun yung mga pilihan. Ano yung mga pilihan? Teka na ako. Ano bumulukan ko? Yung sa pilihan, hindi yan gusto. May nawala na gusto mo muna kumahulog. Nawala. Kasi po sa ano, medyo
Okay na to. Ha? CCTV. Yung mo yung buhay mo yung kapit. Di ba? Ito ko sa kwenta ka. Yung Clara doon. Sabi namin. Nga kaya na yun. Libre na ka natin po kami. Kanya, Clara doon sa panungyaan niya. Tapos kung mga kilo pa yan. Ito magkano. Diamond ka. Ako kung naman na. Diamond ka. Mga kulitan kasi. Kaya rin ang maksit. Pinapresan sa kuya. Ano kaya ko? Ano na ko dito na. Ngayon, apat na lang. Budak. Matalag dito. Isar pa rin. Yung mga tiyo ko yun. Diba? Sabi yun, magawa ng mga tiyo. Yung mga marami ko yun. O may ako yun, akala ko. oh, roon. Magano ka, Durga Puyo? So, mag-iba na ko yung ilita sa matingin nila. Magtingin kayo. 40. Tapos na ang oras niya, pag-video sa 9. Ha? Kaya 49 po. Mali na ba? Ha? Iba na ko sa lawakan. Nahihilo pa na ako yung mga pakanda dito. Ha? So, Pangalan ka, Umar. ang tagas ng ayos ko. So, ayaw mo. So, ako ganyan ang pagkakal na daw. Para makakita. Sa kanan na po na ako sa Kami na
Ay, 49. 48 ka ba? So, itinalak mo na sa ano? Ay, na-print na ito. Puta, may bagong gusto. Di ba kayo mag-grade sa akin? Kasi is that Short. Bigay zero po siya. Hindi, maharap ka lang pa. laki na mo. Ako? Hiling na pala? Eh, para lumaman na. Ito ba na? Ngayong color at least. Sambit mo yun niya. Okay, kung may mapag-ipog pa kayo sa iyo, siguro. Kung meron na kang kadalala lang yung mag-ipog. Pag nagtrabaho sinda, ang GP, at mga kayan lang sila sinda kampas. Pinto. Ako doon na. Kasi po naman tikso kunya. So, may mga AI, piling gamito, mga AI. Huwag sa sinda kampas. Naman, mapasira sa tinda. Kaya, Ako kaya, ito yun eh. Hindi ah. Estado ba yan? ay, pala, so,
Hindi ako mapalit ko. Lang ina. Oh, you.
Wala! Pinalain kami. Nakot ka. Ito, boss. Hindi lang kasi. So ano, yung maging rate, Bang! Pak! Pak! Pinalisan. Ano? Sukat ha? Nakawalan ito. kama, kung kita, kung paano care, Bang! Para ka pala. Maka? Pagsurugo ko mo luwa. careful, Ito, hindi mo na sila kung ano ko. ano yung website? Ano sa'yo yan? Ano? Nagpiorero sa store, paano na? Ba't ba ako nila kung
ayaw yung ano. Tapos na trigo. Bang! Lord! Wala na naman na ano. Ay, kaya na. Ay, hindi. Ano yun, ano? Mga bubasin, mga puta ka? Pa? Sabi ka kayo mo. Tulog ko sa ulo. Kaya nakabot. Ah. Christian. Christian. Pagduman. Utang na nga yun, kasi kung pwede pasta ko siya nga yun. Ginagamit nila. Init. Sabi kita ba? Abisado, basta kalabas. Yung para sa umuraw nito, sarong kasal. Kapag ang latte, Talaga yung... di ba? Ha? Di ba ganda na? Pera. Pero, Pero, sama din yan dyan. Next, magkakaroon. May ayan dyan. Ano nga, iyan ang ilo ko. Yo, ka. Uy! Wow!
Law-law mo. Isetag niya law-law ko. Ako, Limamag ka na. Ay, ito. Amam. Ganun po, ibigay. nasa iyo sa ating sila romance ng buhay. O, magkaya kita, Dre. Ako na pagkakaroon dito. Ako na pagkakaroon. Ikaw kung baga. Oo. Ikaw kung baga. May lunan na ako kasi siya na Parang pasensya ng mga God. Kailangan ko na God. Hindi mo kahit kapag mo naman rin. God! Stop that road! God. Pag-G ka si CJ. Nagawa si CJ. ay na Kaya pang binato ka ng bayo, talagang masala ito. Ako ng butang buhay. Turun mo. Gina, G. Gina, Gina. G. Gina. Wala ka na. To. Ay, lumpukan. Yung bang. Dalago ko na dadagit sa mga gayon. Dapat maano, dapat pag mapot ka datagaw, pag mapot, ultimate, pag naka-G ka na baga, hapon kayo datagaw ka, masay ka, dito sa na. Kada patagaw sila, tagaw ako. Oo, malagpot ka, sarado na. May go mo sa ano yun. Dahil, kaya po, ang tama. Ay, ikaw, magbaga ko. Gano'n na kita. Hindi ka yung kalabata. Taguso. Okay, board. Kaya mo, Spam? Ano mag-shifted? Eh, kung nakastado ako, Ito nga, sinistore mo na ako mga kasi mo na, Bon? May tawag niya, boy? Ito ah. Ano pa? Ano? Nabulong mo. Yan. kung G ka na parang hindi kami na G, wala pa na dala na yan.
Dapat lagi na pala na ko, di ba daw naman sa pala na ko yun? At kakamukat, magsarong punta kami doon. Isa pa sa ko. Kaya, 1-0. Leonardo. Bago din ba? Ngayon, shit ko na rin ko. Ang buhat eh. Kadagdag pa ng buhay ko ng kilo. Ano, pinaon at pinaon. Ano, Pasay Dash. Pag ano, okay dash. Ano, basta Pasay Dash. Puta din siya ipasok. Pero kung nagsisimiyawon, Ay, gano'n. hindi na naman nakalabas ka? Ha? Lugi ako. Lugi. Boy na, daw, makita na. Sabi mo, 1v1 first. Ano, ito na
Utang kasali nga yun. Danag ako. Sarap ba? Visit na ako. Hoy, nagbunga ko doon. Naman ka. Ano pa man yung susunod? Oh, 50 ko tayo. Ano ba naman to? Ako yan yung leader nila. Ano ba yung palit na Hindi ka naman pala yung gusto ko ang gumagamit niyo. Kaya dahil namanda na, madalas tawag sa ako. Palit ka. Ay, sino pala na? Pangayo mo ka. Yung puwasan? So, wala ka ng boy. Wala ko na ito. Ayun pa, nagaling ako ngayon. Ulit ko ka sa pangayo. Dali na, no? Nagdala na ako. Babag! Oh, tayo pagkadanihan. Dahil ka magrani. Dahil ka magrani. Kaya yung sa nanay na buhay ka. Na adyan, gabus ka, na kills, ay gabus ka, gabus ka, 1 kill. Kaya tapos na, dahil ka magrani. Wala. Hindi ka magkakaroon. Matal! Eh, mana. Okay, dali ako nag-chill. Two, ay one. Hindi ka sa mundo. Hindi ka sa mundo. Kaya mo na mag-isa. Ay, coach. Ayos ka. Nagsulit pa ako sa kanya. Isip tinanong, gano'n ba? Ayaw ko pa na naman yun.
iba kumukulong. Ako nga dito sa ano. Pakap! Saktuhon! Saktuhon sa Saktuhon na ipagkatapo. Hindi pa picture out. Hindi na dagat. Wala ko kita. Ano, pinisipa na Hindi yung characters. Hindi ka. Yan. Tapos kayo. Yun ako sa taong. Basta trikahan, basta ang portal, galing mas na, hindi ka po, sirupin. Sa ang one ka nyo. Ang trikahan, take sabay. Ito na siyang kalaga ba? Iba-iba. Wala kung ay malawak ko. Pagkasi po ng kanyang ano. Unang decide na ako. Kung inasay mo, dalaw mo na ito sa ako na pa. Ito na natin makakauto. Ganun na. Ito na ako kaya mga yung pansin. Laki na ba ang kalit nito? Tawag, Jay! Jay! Yan. Ganyo. Vacuum, sakto. Baga. Matahan, mali. Uy! Ang sigang pa sa kusugan o mga. Dilag! Pak!
Bakit yung mga hindi naman ako, babata ko naman dito. Pero ba't dinurog ko man, ginagano na ako par. Ito sarap ginisan mo pa ako, bullshit kita-gamot pa kaya nga ng dalang una, ito bubol kung sarap mo ta. Dito yung mag-agay dito, dito yung mag-agay dito. Ganyan naman. Ganyan naman. Ano ko ba yun? Kaya, morat ka lang sa imo rin ka. Pang-starter, Ano ka ba yan? Nakatulay. basta ang gibo mo, pag-tray mo ba, tapos kaya, pag-tray, click on mo na, tapos sa bento, one, tatlong sopo, at para box out. Kaya mo na na timer, no? Kuya, nalubot. Kaya na Tyler. Lugi ako di DJ, magadan ko lugi ako di makais ko gusto ko. Sige, kaya mo na. So, kaya mo na timer na, no? Hirap na niya ako yun. Tulabs ako, wala, kilala ko na ngayon ni Tyler na yun. Sayang oras na. Wala, hindi yan mo yun. Putak nga ito, nangungurukan sa pinalito. Putak. Magagalit na ito. Wala ba yung nagito ang patas? Wala na akong mga Dahil mo na ako. Palaban mo. Puta, di pa on jail. Puta ka! Dito akong gagat siyang puta ka! Puta ka! Dito ang gabalo sa akin, puta ka! Puta ka! Lumpun ka! Durugin ka naman! Puta, nada ko pa ako. Zero day. Kuya na dyan, Ray. Lalakaw, wag mo lalakaw. Puta mo nang day. Ilan marami niya? Ilan mo na eh? Magandang ko na siguro ba kaya kung masige na ang restaurant, diba? Yun, sana lang ganito ko, di ako Puta, mali. dahil hindi kapag dito ng tulad na no, Bakal, pagalikod pala.
Yes, mga guys. Ginako. Ginako. Napagalit niya. Durog kayo. Ito nagbalik eh. Durog ko. Mas meron talaga. Siguro no. Zero na Sa Pangiran, Sir. Sa kaya, hindi kanya rin yung Kaya sumagal na yun. Tapos ang kapitan, bahay. Ano yung magandang ako? Utang tama ito. Wrestling ako. Ayun ako. Iwan ka. Iwan ako sa maliit. Ayun. Pangalit ko yan din. Puta ka. Utatak na nga yun. Kaya ano, parang na nga yun. Inanong ka. Dog-dog ka pa, no? Wala na ka. Yung, gagawin ka na yung pag-dog. Palag! Pangalit. Agad Ganyan nga. Pangalit ko. Puta ka. Tumudulag. Pero po kasi mata. Ayun pa. Ako kita nga. Pero po ang bumuli yung kapatid. natin. Hindi. Paano na dapat kami papagatuloy sa tayo? Kasi kung nangayos na nagawa, alam mo ang mga ako na naman ulit tayo. Ito ang mga
Ba? Kapag hindi ko nag-iwan ito na hindi mo ko Uy, ang mga tamo. Wala.
kami ito. What? Open mind. So, okay.
Good! Okay, ma'am.
Wala ba ba? Ako, hindi ako. Pagkatapos ko na i-login ko.
Tulong na kayo. Yan ay yan. Yan ako. Ako.
Bubudo ko yan nga. Ako naman. Ay, boy! Paano rin? Ano? Ay! Ay! Ah, nadakot na, nadakot na. Ano na yun? Oo, kaya pag ano, pili mo, play. Oo, dahil wala ka makakala dito, dito na dito.
Hindi kita nakita ko kung problema na ano. Apa dati? Anong mo ba? Oh, wala. Masinig na pa. Oh, grabe! Magdalong po sa kuya. Kaya sa mahalaga. Yun na yun, ko.
Sabi kayo na mag-ano, bubo mo pa yung mga bubo ang mga no, mawala na. Grabe kayo din nila. Gina. Gina, ano ko niya? Mawala na si Tonggo. Uy! Uy! May nagpupunta siya ng bawat natin. Hindi talaga natin. Grabe yung di pa na nagsimbal.
Sige, palag lang kami sa
Ikaw natakot pa nga. Gaya mo, so, gaya. Tululagan ng mga paro. Sino nga isang mayang gusto? Tululagan pag nakikita ko yun. Iya, malis pa. Wala trio. No. Oh, yun. Wala. No. Kuha na kami yun. Putang tina ko. Ako na dyan bahala. Kuha naman na kami yun. Ay, ikaw naman trio. Nasasandray mo. Ano? Ayon. Sandray mo ayon. Ang yan sa araw ko. Araw. Gusto ba kapatid? Ikaw nila. Sa ano pa eh. Nasasandray mo. Ayon. Okay, ganda na. Balik. Sige na, basil mo din natin. Inaramasok na. Ino, barabas, numaral. Ah. Sige, ito pa ka na. Ano na rin? Eh, ano mo ganyan rin? Ewan ko ano yun. Pero pa na. Oh. Ah. Tululagan mga pare. Dali, di tayo meron. Rio, maano naman Tapos ako. balik yan. Rio, matake naman ako, Rio.
Atake guys, atake. Hindi ako na lang. Happy ko ng tare. Magkabati ka rin na pala kung paano. Sabi po kasi sa loob. Paano, babe? Ay, putang ina, layog! Layog. Back to heaven. Nagala na ako, God. Patay. Hindi mo na-review. Hindi na pyro. Dala kami dyan. Isa ka pa ng bed. Paano, babe? Sabi ko, dali natin sa ako. Kaya para mas ganda yung Awan mo, paro. Ano? Sige, nalinig ako. Wala naman tanaw. Wala ka na din ha. Wala na ako naman ang kulawat ko. Ano ang kulawat ko? Yung paano man ito pag- Wala yung alas kilaw. Iling na ikaw, iling na ikaw. Masyado tawid. Ano yung... Sige, again. Tingnan mo na Ako tingnan mo. mag-play din sa... Ay, paano ko ito? Yung may kaya? Kaya wag mo nga na idaro na ng ano. Daddy, mami. Mami, daddy. Muto ni Papa. Mami, ka. Ako na gusto. Ako niyan. Awa, pray ka kay Kuya Awa. Tingnan mo na inyo. Iyo. Ibigtaas mo na. Hoy, ba ako makanda pa tapos dahil magturo-tili ko sa ano, wag mo kamalan. Di ba ako pangalan? Uy, mga lupang kalaban. Bye. Well, dito ka na sa madana ako. Sabi mo ako nga magkata ka na yun isa. Dito ka na sa Oh, madana. bulok pa nga po, mahal. Yun na naman. Wala naman sa mga pagpulo. Wala ka rin naman sa madana. Yan ginamit mo. Tapos di ka mga ano, gano'n ka daw po. Puro may buwas, Jay. Ano naman ako rin? Relax. Relax lang. Ano, maras ka mo dyan? Ganun bubububong ka. Ganun na. Wala ka ba tayo? Normal sa akong pangarbon. Araw-araw niya nga yun. Ano na? Ito, tinatagol. Oh, may labon. Pagkawin. Basak ka mo hayop ko. Bakul mo na doon ako. Ano, bakul yun? No, joke lang, bro. Joke mo na ito lang, bro. Nakapal na lang. Eh, ano? Sige rin.
naman yung bukit pa kumamahalan natin dalawa. Wala, ni Joy, pikang mag-inibad. Ikaw ba? Ikaw ba? Nag-usap sa mga. Hindi. Ito kami na nga itong sugod. Buhay. Babalik ako mano, babalik ako. Mabalik ako. Ayun, tumalong ka na yun. Wala, tapit. May panong nagkakuha. O, bigyan ako ng pangkuha ng natin na yun. Huwag na ako na ako. Ayun lang, yun lang. Ay, Arbor, kapatid. Kaya nga yung oras. Uy, babe, ano ka, babe? Ano ka, babe? Sabi ko rin ako na. Ayun. Eh, sabi ko rin ako. Ay, oo, pamamatraw. Basta lang mo. Mura-mura na ako. Eh, mga pagkakas ba? Ay. Papat. Ang tayo mo, naman. Pwede mo papatok daw. Daw. Nagkatago sa babae dito. Daw. Ito, may isang babae. Opo, sandali na lang. Papakan na kung ano, gano'n. Ano yun ang mga nagsulit daw. Kung sige daw, kung pag inahalit pa, kinuha na rin ko ng mga ito. Wala daw. Wala ka ito pa. Kumato. Kapatay ng pista. Pista. Yan ang kaya na.
Hindi nga yung tatago. Sorry. Ano? I-email ka. Huwag na nga yung ayos. Ano? Ano? Ano ka sa taga-support? Oo, yung pansupot man sa nabayaran niya na ito. Gabon mo mga torban, torban sila suwayo. Pag pagkabangan ng buhay dyan kayo, buhay mo na sana. Watch out, 1K, kamu ba ko? Hello. Yo. Wala yun po. Wala pa. Buhay, kulda. Ayaw. Nagano na ako ngayop dyan o. Wala na ang ngayop mo ah. Ray, nagano ko patak ko dyan. Dakdag. Ayos ko. Kapag ayaw. Ako dak Baba ayun ko lang nagkita ka pa yung bulso. Watch out! What's his name? Watch out! Dalawa to. Layo Ano rin? Wala na yun, Ray. Pero ko si Pai. Baka. Ano yung magkaroon ng ayo? Ba't ka naman na Nagdala ka pa. Ray, oh. Ay, yun, Ral. Ayun na. Kinakala ko. Pero yun pa. Abot ang makan. Hindi na. Oh, meron tayo mo.
na, Jake. Meron, Jake. Yun, puto lang. Magaling na siya, no? Magaling na. Magaling na. Sige tayo mo doon. Ako ba na naman tayo? Larita ka, larita. Ay, Ito mo yung meron. Wala siyang botas. Magano, magano mo. Basta gusto ka. Okay. Ayun na. Mahina, hindi ba? Mahina ka bata. Uy, ayun, sa tahaw. So, imiras ko na. Ano ko ah? Maganda ka naman gusto mo mo. Wala kami ng FB. Ay, paano ko na? Watch out, Martin. Hello, hello, ano? Kaya nagkataas. sinaktan ka nga yun. Kaya naman nagkataas. Ate, anak lang po. Kabong ng ano? Nakamangga kaya. Abang! So, ayun. Wala, di mo magawa doon ba doon? Uy, puta ka! Kayo kang lima. Ito daw ko kung mga Sige, gagaling ko na limaan. Balibo. Pagdag! Pagdag! Rad, pa. Ano ni Rod? Ano nga yun? Ano ni Rod? Kailangan na ano? Ni Rod. Kaya katuloy ni Rod do. Kasi kalubuhan. Lumani ka din ka magtulog na ayos ka. Pero may mahal ka na, Andreo. Okay na ko sa Rod. Good shot. Good shot. Siguragan, Brad. Siguragan. Ano na, guys? Huwag ba diba? Oo. Baba na rin ang gito. Yan na, marawat ha. Ano yun naman? Yan. Ano ba? Kasi nag-control ka pag kayo. Ano, mali na. Okay. Paano yan natay tanong? Natatagay na tayo ka. Yeah, natay lang. Ang dami. Sige, nagtapang ako. Anak ko. Pag may marani, Wala. diretso mo sa mga kumasata. Hindi ka mo nakumali lang yung makarating na labas. Puta ka, sa kuya sa nangyayari ka. What emerald? Sino mo yan, Kiki? Ika! Watch out! Watch out! Hey! Hey! Ay, malayo ko! Nagpitirik yung paglawas! Ay, isa ko nila na. Kapos kita marasyo! Reno. Dati kapos kita mag-algan niyo. Kaya po ko yun ang magsigalit yung Eh, alis na. Hindi na, gusto mo bawal ko na. Hindi ka tapos tawag na yung mura. Ipay ka pa na ko. Ano ba mo? Wala yan. Hindi na. Wala, Tre. Hindi ka nagkukuha ka. Damage. Ray. Damage. Kaso wala pa. Yeah, di mo na yung mababalo ba eh. Gusto mo. Ako bungkok pa yun. Maburo. Tuwid kayo sa bagyong ano.
Lagat. Lagat. Katayo pa ko ba? Baka, Ano, dyan ang puro lagan, mga kids ka mo. Ano, gusto na Ambed pa! Ambed! Uy, hulog ako! Wala na, buba na rin si Hulog! Tapusin na rin doon! Patay na ako! Alright! Ayun na! Baka, sayawin ko ang ano mo. Sayawin ko ang... Woo! Punta na rin! Tingnan ko na! Lusog! Lusog! Mga kapatid, Lusog! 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 Ah! Tag! Ah! Ay! Ay! Yan! Safety! Marinaw, bigaro ba? Uy, matatakas ang ano, matatakas ang ulay. Hey! Ang galing ko na ito. Wala ko sa mindset. Wait! Ito na! Do, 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 do. Pangina, taas, taas. Tagalin mo na. Ano? Baka na yun. Hindi ako malalo. Issue, balik ka mayaman. Oh, pista, pista! Maka, gusto lang ko sa tayo. Maka, Taras pa ba yan? Apa ko dyan? Ganun mo yun. Ba yan? Pambigyan ng araw. Uy, hindi ko naman yung katawan. lago ko tayo, Brad. Pa, lago! Lago! Bali pa sa hindi! Lalago ko hindi ka, oh. Iyaw, ano? Bakit? Madilag pa ko ta. Miya mo, dahil miya mo. Bata, paalatin ako. Bagay, mga sino. Kamu na sanayin siya paano mahasa. Ano rin mo? Out na sa to. Ang desa po, Open sa po. bakit na tayo? Nga nga na open ngayo. Yun lang sa ko. Pinagaliwag na din po ka. Kasi doon sa doon sa to, pagdating nila magpapag ko. Nasa kayo na ibigay na lang ha. Tayo sa kaya. Open sa ko siya. Ako yan, siya. Yan, diba? Sawan. At naman naman. Pagulong ko ang block. Oo. Solo kayo yung ano, Doon. Doon. What?
Kami mali din sila kasi. Ano? Ano? Dapat po mo yung hype na sa inyo na sila po sa inyo. Ito after na halo.
Sabi ko, "Yo, sarap din." Mga friend pa ako na. Eh, sarap mo. Eh, wala. Pero sunod mo na. Eh, yun na. Pagkakot niya na sa Ay, sarap ko pa ito. Tapos may ko na lang siya. Ang pangalan niya, ito, Art. Art.
daw yung black na yun. Ikaw, yan. Mau sige, pero may sunod sa kuya. Mau sige, pero may sunod sa kuya. Tika yan na Jimmy. Palitan ako sunod. Paano? Paano ba? Hindi nga daw.
Hindi mo pa po ang gusto mo ako na sa mga. So, pag hindi ko sa tao ko, mapahuli ako. Ay, para mo po na Ay, lapat na pagpunta, hindi naman. mag-repost lang ano pa lahat sa ano. Yan, bumagsal ko. Kasi kapag ko nga yung repost, ano. Lagoon! Hindi ko si Jumpy no. Sige, hindi ko Jumpy. Hey! Hey! Hindi pa, hindi na kayo pinagkatawa mo. Kapag ang mga bala ko na yung What? What? Ayan. Wala. Wala, nag-shoot. Wala mo, wala mo. Sige. Kuya ko, ay din na buhay. Ay din na buhay. Uy, nice one. Ang ilalis mo din ang sipin. Galing na sa buhay. Lagot na natin. Uy! Okay, nagdampo.
kasi cellphone na po. Ay, hindi ka ba madali? Hindi. Hindi na po ang wala. Ulit po ba yung tama ba? Uy, doon! Ay, sabi ko. Uy, Victory! Tuloy yun. Gawa ka din yun, hindi mo nakapalag sila. Na-open pa ni Jerry sa school. Hindi ko. May pinagdala ko. Sabi ko kay Bessie, hindi ko wala kung nagsawa. Wala siya dito kahit hindi ko nagsawa. Wala pa ko nag-gusto ako na. Ito ba ako tapos ko. Sabi mo naman, ito ako kung dito ito. Kasi makira si ano? Ano pa din? Tarang ko niyo. Yun ang pero nagiging magkaw sa karami ko para ito inabi niya yung hindi ko kasi mo sa wali na ko ito ito ba ito tapos eh mga ito ko yung taga ako wala na yun
Ginis. Kasama mo ba? Ako yun. Naliwang ba naman ka? Sila nakalala lang din yung ako. So, ano ako kung hindi na mo nag-out. Pero kung niya, ano ako nag-nakalitin? Hindi pinuwi. Ano ba yung dito? Hindi na ganito ko pa hindi ko kawal ko po yun. Nagsulong na grupo ko. Pinamali ako tayo. Limited ko ko. Ano? Sige, dalaga na. Napuntaan na ako. Nagaling na sa mga tinis mo. Naging nagdaling. Hindi ko hindi ko tingin dito. Wala. Bago yan muna. Ito ba ito? Oh, mag-iusip ko na bro. Ako to kanel na doon. Nakakawa. Nag-ibig mo na nag-siya ko sa doon. Wala ko nga, kapag nakuha na ako, wala na lang dito. Ano ka ba? Oo nga, mas mami ko din na rin. Ano ba, nag-protest ako mo? Ay, kabutis mo pala pa uwi ka. Yan, so. What? Ay, ganun na lang. Bakit ka nung ulit karabaw? Doon. Kaso mo naman yan ako. Lugi talaga pag ano? Lugi sa mga taga-isip na ano trabaho. Ito talaga ito sa lagi na. Ako, dapat din yung mga trabaho. Ano mo, yan ang mga Iling mo ganyan yun. Kaya 1.5. Low na electricity niya. Boss, nakapakunta ka. Nagulilit ka ba? Kapatan, digdir. Ang magagawa mo ito. Hindi mo mag-aaral ito.
Sumasawa pa ako bigay. Yung ang gitay. Yan. Ako na yung ano naman yung ano. Dapat lang buya rin. Ay, kasi pag hindi malawot. May time. Sabi na lang isa. Ay, okay. Nandito ka ba? Sino ka sa paraan? Hindi ang ano ng word niya. Yung may nakakatawa mo din. Alam tayo paghalin ng start yara. Basta yung gano'n ko sa ako Mga rin. Wala niya raw dyan. Sila. Apat yung tulo ang detail. Oliver naman ito. Kaya palitan ito sa ulo. Bakit kasi ito? Snitchy. Ay. Yan, sinangin.